It talks about these shoes. there was a runner who ran barefoot as in barefoot. Sabatos, and he read in a magazine for uh boaters yacht uh, uh sailors that they use they like to use these shoes for the feeling of being barefoot, but they' they won't slip so he, he was one of the pioneers because he was running barefoot, so he used this shoe first to run uh marathons and whatnot with this shoe as opposed to just barefoot to get the same result in his uh for for his body but my from my understanding, it was first invented for sail sailors. Ah, oh, okay. Sa so, mga sailors pala, ha? Uh, oh, parang sa, ano, mm -hmm. sa safe ang grip siguro doon sa oh, boat, ba? Diba? Kasi, mm, hindi slippery, di ba? So, mm -hmm. but, ano, uh, uh, yung yung shoes na ito, Vibram, ano, Julio, saan yung binili niya sa country yan? Tsaka saan minamarket siya extensively? Well, from what I know, it was, it's a 2007 invention of the year sa Time Magazine. So, doon ko siya unang nakita. Tapos nabasa ko rin din, uh, it's marketed more for runners. So ngayon, parang in na in yung running, di ba? Lahat may marathon, ganun. Pero, ang daming injury na babasa na mo mga plantar fasciitis, shin splints, na mga injuries naman na to, wala naman nung, let's say, 60s saka 70s. Parang apparently, itong mga injuries is a cause of technology. Yung mga air sole, masyadong malambot yung mga sapatos. So, hindi napapansin ng katawan na nabubugbog na pala, let's say, yung sakong dahil sobrang lambot ng sapatos. So, with this, na parang, syempre, wala siyang padding masyado, mapipilitan ka to run the right way, which is not heel-toe contact, but actually more of a ball-heel ball contact. So, yun yung... Para... Para mas... Ano ba yan? Ah... Uh, ibig sabihin ko, halimbawa... Uh, nasa marathon ka, po pwede yan? Uh, hindi hindi ka magpapaltos dyan? Uh, pwede naman. Pero, mm. as, syempre, kunyari tayo, parang, ilang buong buhay natin, nakasapatos mm. na tayo, mm. sana na na tayo doon, kailangan mo rin i-break in. Hindi pwedeng, nabili mo, let's say, kahapon, uh -huh. tapos nag-marathon ka ngayon, sigurado <laughs> sasakit yung paa mo. Kailangan mo rin i ah. sa training ng maayos, na pa konti-konti. Tsaka, kasi mga atleta nga, na uh, naiba din sa atin eh, sa mga ordinaryong tao. Kamuha natin nga, yung nabanggit ni Julio, pagka naglalakad tayo, una natin nilalanding yung heels natin eh. But no, no, no. Yung, sa mga athletes, pagka tumatakbo sila, actually, nauna yung mga ano nila, balls na feet, yung toes nila nauna. So actually, yun ang, yun ang, proper way of running. But, pati nga sa track and field, di ba? Ganun ka, ganun ka tumakbo. Yes, sa uh, track and field, you'll see sa sprinting, wala na talagang heel. Puro toast, puro front part of the foot na lang. Pero yung walking, meron heel talaga. Uh, So iba yung walking sa running. Iba yung apak talaga ng walking and running. So, tapos pati siguro yung ano, Hulyo, I think magagamit yung yung toes mo kasi sa atin parang yung sa shoes, di ba? Parang halos nagiging vestigial na 'yon, ano Yung toes eh nawawala na sa paggamit sa mga shoes na na talaga yun. Uh -huh. eh, di ba? So siguro yung yung shoes na 'yan parang ulit yung paggamit ng toes. Ah, uh, oo nga. Yun din isang napansin namin, sabi sa akin ng isang player namin si Mac makapagal nung pinatakbo ko sila gamit 'to sprinting sa court, parang kapit na kapit daw yung toes niya sa court. So, yung nafe-flex talaga. Isa pa rin yung nawawala in normal shoes, kumparating yun ang gamit mo. Parang yung flexibility ng toes, nawawala. So, doon, nagkakaroon ng tightness sa paa. Kaya minsan sumasakit yung yung arch natin. So, uh, sa PBA, Powerade ang naunang nag na uh, gumagamit apa implement sa team. Yes. Mm -hmm. Sa sa training ko, hindi uh -huh. sa hindi sa scrimmages ah, more uh -huh. sa mga sa side ko uh -huh. sa strength and conditioning side uh -huh. lang. Mm -hmm. So siguro tatanungin ko ngayon. No? ano Parang first hand uh, experience na gumagamit nitong ano nitong five finger ano uh, toe shoes ano si Gerard <laughs> mesut siya ngayon eh anak ah, ba siya oh, nakasuot ah. na ngayon si Gerard <laughs> ano <laughs> eh <laughs> ano, ano, <laughs> uh, Gerard ano ba impression mo eh. uh, ano, ano impression mo rin sa 5 ano, five finger no okay, toe actually nung una ano parang parang pangit tingnan, di ba? <laughs> oh, parang pangiting tingnan eh. Bigla sinuot ko, ano siya eh, parang, uy, okay pala kasi lahat, lahat doon sa buong paa mo, mm. gumagana talaga eh. Ilang beses kong dinaanan yan sa mowa eh. Titignan ko kung ilan <laughs> so, ang bibili eh. Kasi baka mamaya ako lang ang ano, saka lang nakasuot sa <laughs> Saka tinitingnan ka ng mga tao, hindi ikaw oh, eh. Yung paa. Yung paa. <laughs> <laughs> Ayan eh. Ayan eh. sikat yung paa ko eh. Uh. <laughs> Pero okay siya dahil pinang treadmill ko na rin sa, mm. sa mga gyms. Okay naman siya dahil sinasanay ko yung, kasi yun nga nasasakit lang yung calf mo. Pero pero ah, oo, oo, pero naman. pag nasanay ka, nga yung calf mo. pag nasanay ka, okay na. Ayun. Parang lahat gumagana na sa oh. sa legs mo. Yung mga mm. yung mga patay na bubuhay ba, parang oh. ganoon. Pa mm. pa parang may iba nga nung, parang nung nag nag ganun, tumakbo kami sa track field sa opisina namin. Unang biktima yung calf eh, yung binti uh. ano, di ba? Sa sakit talaga. So ito ito ganoon na effect mapupuwersa yung calf mo na umandar, ganoon ba? Oo, kasi there are madaming mga tawag nila intrinsic muscles so mga muscles na nasa loob ng paa na pag naka-normal na sapatos ka hindi gumagana kasi hindi kailangan eh. balansado yung sapatos eh so pag naka ganito ka para nakapaa actually ko nakapaa ka lang gagana rin yun pero mahirap naman tumakbong ng nakapaa lang walang proteksyon. Uh, so yun magkakapaltos ka talaga Nasubuhan ko rin yun <laughs> so, di ba uh, kapag ka na sa beach ka nakapaa ka di ba pag matagal ka naglalakad Din yung mga ano been go through your using the five finger uh, shoes well at first it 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 was a little difficult like like he said to prepare the muscles that you haven't been using um so for me, I actually owned a pair prior to our team having a pair, so running was fine, but when we started to incorporate cutting stop go basketball related uh, activities um, i started activating new muscles so at first it was sore but now i feel totally comfortable uh, i wear them I I everyday use I, I didn't wear them today cuz they're still sweaty from practice so <laughs> but uh, so, so siguro, mm. Gerard you have to issue more shoes tapos babalik ka sa regular shoes ba um, sa so pagsuot ng balat or ng rubber shoes hindi ba magkakaroon ng ano ng pagbabago discomfort dahil asanay na yung paa mo diyan sa ano eh five fingers eh uh, parang hindi naman discomfort pero uh -huh. parang hahanap-hanapin ng paa mo uh -huh. yung comfort nung bare, nung five finger nung barefoot feeling uh -huh. pero asa uh, sa tingin ko naman kasi obviously hindi naman realistically hindi nila magagamit sa laro para as of now uh -huh. Pero, yun nga, ang sabi nila, sabi ng ibang players, parang feeling nila, gumaan yung paan nila. Parang yun yung mm. ano. So, it's a tool for now. It's not, I'm not saying naggamitin sa laro. Mm. Pero it's a tool to strengthen your foot uh -huh. and your lower leg muscles. Pero kung di ako nagkakamali, Ruel and uh, Julio eh, iba-iba ito eh. Uh, hindi lang uh, mayroong pang cross-training, mayroon siya parang para sa lahat, mayroong pang uh, running, di ba? Uh, kasi nabasa ko ron eh. Ah, uh, marami so sa inyo yung shoes na ganyan para sa mga ano uh, cross training. Ah, uh, yung kinuha ko kasi wala naman talaga sila pang basketball eh. Ah, Parang ah, sa kanila more takbo, yoga, yes, ah, mga ganyan. Ah. So ang hiningi ko lang sa kanila yung may sintas. At least kasi yung iba kasi walang sintas, velcro grow hmm. lang. Pag napawisan na yung paa, medyo madulas daw sa loob, sabi hmm. ng mga players. At least yung may sintas nasisikipan nila, nakokontrol pa rin yung lateral movement ng paa. Okay. Ako, biglang na-interesado. Saan ba makapabili niyan? At magkano siguro ang price ng ganyan? Sa... Uh, meron, at, <laughs> meron silang tindahan ata sa Rockwell, sa MOA. Sa MOA, meron. Alam, tinignan ko rin yung price. Ano, kakita na si Chris, magkano, ah. magkano price niya sa... Ah, uh, uh, ranges from 3.5 to 5, mga uh, ganyan. na. Uh. Ah Me ayun. Medyo yun nga lang, medyo on the higher ah, side siya, mga 4 yeah. to 6. Ah ganyan, 4 ah, to 6. Yeah. Ano siya, uh, madugo lang yung price, mm. pero kung makakatulong naman sa paa mo, 'di ba? Kulit mm. naman 'yan. Ah oh, ganyan. Oh. Ano eh, baka maganda either gym shoes or hindi ko badminton. eh. Sa <laughs> badminton, so badminton, badminton shoes, ano? No? No, ba? Pwede, pwede. I yeah. feeling ko the lim the limitless yung application pa niya ngayon kasi anda, bago lang siya eh. So, kahit anong subukan mo, well, it, won't hurt. Pinang basketball mm. ng ani ni Julio eh. ah, <laughs> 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 pinang basketball mo na? Oo, pinang limahan ko na. Okay naman. kasi siguro, naman. delikado, maapakan ka niya, walang protection sa, sa, ano, sa toes. Eh. Oh, pag may, kunyari, let's say, may magulang kang kalaban, <laughs> patay yung kuko <ko> mo, sigurado. <laughs> uh, Pero sa mall, maglalakad ka sa mall, Oh, pwede, ka oh. Kasi may bumili oh. Ton eh. Ganun din nangyari sa kanya eh. Oh. Nagtitinginan siya eh. Oh. Ako oh. ko talaga badminton eh. Mukhang maganda eh. Mukhang magaang, uh. Uh, magaang, siya. Tapos meron sa, hindi ba yung movement sa badminton? Twist and turn. Ah, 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 ah. Tato, maganda uh. eh. Mm -hmm. So, yan palang makabago ngayon. Pati pala PBA gumagamit na. Yung mga players sa PBA gumagamit na. Oh. Power in oh. lang ano. Siyempre, yun nga, sabi ko siya, isa sa pinaka, pinaka si Julio na trainer sa sa PBA cutting edge yan eh kumbaga <laughs> di ba mm -hmm. oh, Julio, bukod sa ano five figure ano, ano ba, ba yung mga uh, ginagawa mo na ano, uh, ngayon na inimplement mo sana sa Coca-Cola Tigers